What's up mga cookeries? For tonight's dinner lain sa kayo. For tonight's breakfast. For tonight, ang ato ang kaunon is Indian inspired na meal. First, magbuhat sa ato ang flatbread. Ang atong flatbread is grabe ka. Easy, flour lang ni siya with salt, pepper, sesame seed, og oil. I-mekos-mekos lang nato na mga insan. Once ready na ang ato ang mixture and then init na ang ato ang pan, ato na day na siyang ibutang with a little bit of oil. So while nagluto ta sa ato ang flatbread, mag-prepare usa ta sa ato ang yogurt as dessert. Ani. Para sa itong yogurt na atay sliced banana and flavored yogurt. Ang flavor ana niya is blueberries. Then, mekos-mekos again. Ang next na itong i-prepare sa ato ang Indian inspired dinner is ang ato ang veggies. For our veggies, cabbage lang ni siya, raw cabbage. Cause, why not coconut? Make sure nga i-flip ninyo ang flatbread para ma-brown ang both side. Then once ready na, ibutang na siya sa ato ang plate. Since Indian inspired dinner man ni siya, syempre ato ang ipares anatong flatbread is kare or curry. Instant curry ni siya, so ato lang na siyang gibutang sa microwave. Gi-follow lang nato ang instructions sa box and then voila, ready na ang ato ang panihapon. I-flex kadali kay mura jud unsa ka effort ang ato ang gibuhat din ha. And then let's enjoy this while watching this Netflix series. Mura ni itadakimasu minasan. Bye.